everyone! My name is Martin Sansero. So ngayon guys, nandito po tayo sa itaas. Turo ko po sa inyo kung paano bumaba ng walang hagdanan. So this is the first requirement to occupy the house of the house. Wait! Uy, patayin mo. So, hi guys! Welcome back to the channel, no? Martin and Serve Vlog! So ngayon guys, pupunta po kami ng housing. Ayan sila. So, makakasama ko po ngayon sila Red Chili tsaka si Jody G. Ay! Pero yung daanan namin guys, sobrang ganda. Ayan, yung daanan. Gigil ako sa daanan eh. Gigil ako sa daanan guys. Pero okay lang kasi maganda rin naman yung housing. So, yun na nga guys. Sobrang init pero at least ganda kasi for the pictorials. Charot. So, ayan. So, ayan. Ayan yung daanan guys bago ka makapunta doon sa mga bahay-bahay na yun. So yun yung daanan guys. Di ba ang ganda? Ganda ng daanan. Ayan, gigil ako sa daanan. Ayan. Hintayin nyo ako girl. Ay! Mga ganon. So ang init, no? Ganon. So okay lang kayo? I'm not daw. Kasi wala yung jowa niya dito. Ayan, gigil ako. So before you go. Ay, may tao pala. May tao pala. Beautiful. So kung makaiw ka naman, parang kagandahan mo naman, no? Ano ba yan? Uy, asa mo nang agi? Uy, lagi ko man, lusad na putaan ni Rog. Matigit ito. Tara, nanda pa. Nanda pa sabihin, tara. Sumaya mo dagar chili. Maya, listen na muna natin sa Silicial Movies. Ay, no, gigila ka. Heaven just knows what it wants. Will I go back to the place where I belong? Everyone could break my heart, but I try my best. So ayan, nakapunta na kami. Sa taon na day. Unsaan? Unsa pa tayo mana? Buga-buga. Unsa day? Og sa Mount Everest kata nang ano lakaw. Is it amazing? Manikigol ka sa banlaw. Wow. So nice ba ang lugar? Nice, okay ra. Basta, naikaon ka man. Sorry, kamot ito kami kaon sa birthday. Hot dan. Is my birthday, May. Ay? Yeah. So kayo may kasalanan? Oh, ikaw. So ang ganda ng outfit mo, no, for birthday? Wow. Wow, ang galing. I love Cebu. So, ayan po yung buong housing guys. Ay, hindi pa pala buo. Kasi meron pa dun sa unahan, pero may garag-baga akong ilang day. So, mga gwapa kayong kauban, mga mago. Ito nga nag-pictures dire niya. Wag gani kaon. Unugod yun. So, galit na galit ka, gano'n. So, yan. Nice naman na yung housing. Uy. Bakit kagsag ka? Ano man? Prog na kuya. Uy, lamin nagsuho. Asa man? Gulaban. May picture ko. Ha? Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Ako! Masama ka ako? Haloka ka. So yan yung views dito. Views daw. Diyan ba? Muli ko picture niya. Picture ko. Saan? Hobby Town. Nice. Dito ko lang pictorials, girl. Sa ginawa ko mahukta rin ako yun, no? La! Raja! Saya may tao. Pictorials, me? So, ayan na nga guys. So, ang ganda ng view. So,
So it's very amazing. Talaga. Wala, odor na ulit. Wala naman gasibaw. Ah! Ka-picture daw siya. Sige, gulaban. Picture ni Day. Ah, sige, videohin ni Day. Ay! So, dito po kami mag-picture guys. Ibabaw. Wow! Agi! Sakit! Ikaw naman, agay! Harupay ni Day. Oh! Agay! Kailan po ba nga harupay? Diyan! Lah, grabe pagtuhod mo may gidaglakaw. Kahiya naman. Password. So, muna ni siya, guys. Yeah. So, ayan, mapipictorials po kami. Nandun mo. Heaven just knows what it was. Will I go back to the place where I belong? Everyone could Oh, tapos na po kami for Victoria. So, ngayon is, gagana na naman kami. Charot. So, let's go. We need to go. Ako dapat yung nauna kasi para makita kayo sa camera. Oh. Pwede may makita, agay. Ay, yan na. Dira ko to. Parang ganun. Charot. So, asa ta? Tara ta. Kami ganito ruyo. Ano? Ruyo. Tara, let's go. Tayan. boy, you'll be my pleasure. So yun na nga guys is tutor namin yung house. Char! Visit ka. Yung ganun. So this is the barbell which is ito po yung kailangan talaga para sa housing to occupy the space of the bahay ba? Ganito lang yung barbell. Hindi ko tama kung may medyo. Oo nga, wala kasi akong exercise. Huwag ka mapudling. Daga na, relax. Ay, kung siya, kanina mag-exercise ka ng mag-gym. Paano ito ba? Tingnan. Tore, oh. Sige. O ka na. 1, 2, Wala ba kaya 3. yan? Oh, sige, tingnan na. Another. Parang hayayan ata yan. Ayan, oh. Kung gano'n yung pictorial, kaya bro nag-video. Ayan. Oh, di ba? Gaganda. Sa video naman, gudito pa tanga. Oo. Ayan, paligri, baka para din kita murag maang ipatay dire. Pero, Joy, ano lang ka tawag kabo? There is so many water. Wait lang. Mouth din yung tubig. Bilin ko rin. Maang tawag kidnapping. Kidnapper? May buhay yon, may buhay. Kidnapper. So, this is the bomba which is ginagamit for bazooka. Di, uhawon ka. Maman na mong inland, di ba? Nakalimutan mo ata. Straw? Yeah. Kasya sa ilong mo, te. Ala! Lagyan mo sa ilong mo. Ayan. O, di ba? Tapos dinitin mo dyan. We prepare this for Lantaka, guys, because Happy na Christmas. yes, December 25, we will bomba our house. Bomba our house. Ang pangit naman yung English ganun. So, ito po guys, it's a Lantaka. Lantaka. Sige, baka mapagaman kayo maganakaw, guys. Tara na. Ito pa rin mo drive. Isikit ka, nakalibuan na rin maayo. O, Jun, dinili mo ikaw na. Gamay ng ni tab, manta ni tab. Di ko ganahan sa... Saan yun, Day? Tab. Di ko ganahan sa tawa. Tab! Sabay! Yung mga ganun. Hala. Ready po ka, Day? So hi everyone! My name is Mario Sansero. So ngayon guys, dito po tayo sa itaas. Turo ko po sa inyo kung paano bumaba ng walang hagdanan. So this is the first requirement to occupy the house of the housing. So Wait lang. Ready na kayo. Nag-video ko. Sige na. Sige, ganyan lang yan. Wait lang. wala ba? Lisa, wait lang. Wait lang, mga rin ako. Sige. Sige, so Uy, patayin. So, ikaw na naman, Ben. Ayaw niya, takot siya. Pangit ang lupit yun. Sikala ko, lupot. Ha? Sikala ko. Ha? So, ang pangit. So, ayan. Ayan ang pangit ko. Ganon. Oh, Jane. Nangyari sa'yo, Jane. Mga naman, mga zoom kayo ba? Puso din, zoom. Ayan.
Dali, ito ba nga rin? From head to toe ni ha, na pictorial. From sky up above. Pak! Ay, di ako na! Pak! So, everyone, so ngayon napakita ko po sa inyo yung car na nabili ko. Oo, kasi sumahod na din ako sa YouTube last month. So, bumili kami ng car. Yung buong pampamilya talaga o pambuong barangay. Because, pag nililigo kami ng dagat, ano kasi yung ibang kapitbahay namin, nagagalit pag hindi nasasama. So, ipapakita ko sa inyo kung nasaan yung car na nabili ko. So, andito siya, guys. So, ito ang sasakyan na nabili ko. Wow! Eto yun. O, diba? Pambarangay talaga. Ayan. So, sa mga kapitbahay na ayaw makita. Dito sila ilalagay. O, yan. This is for the kapitbahay na mahihain talaga. O, tapos yung iba na medyo mga kapitbahay din na medyo malayo-layo sa bahay namin, dito sila, no? Oo, tapos ako yung nagda-drive. O, yan. Pwede po na to sa igbaw. Oo, lahat. Napod nga rin o mag-upitay. Tapos, meron po kami mga... Nari katubangan. Taray, ha? Oh yeah. So, meron po kami mga Miss Universe na sasakay. Doon po sila sa ibabaw. Dito sa parang may galingan, gano'n. Ako, pagkat nila, ay, may hagdanan pala siya. Mukat ka tigkaw eh. Di ka daog sa imo. Ha? Di ka daog. Ay, grabe siya mag-flat eh, para na. So, it is very amazing. So, may hagdanan talaga siya. Ganito, oh. Uy, di na ka daog sa imo. Ganyan, Wala. oh, pagkat yan. Dapat professional ka, kumatkan ka ng dito. So, yan, guys. Ito yung sasakyan ko. Uy, wala kasi katrio na. So, pag pupunta kami ng dagat, doon namin nilalagay sa gilid ng swimming pool. Kasi, para diretso talong ka na gano'n. Sige daw. Wait daw. Ang galingan dito tayo. Bakit dito kayo? Dito sila ni Papa yung humay nyo. Gabi nyo dito. Sige daw. Daan maging tingin. Lagyat nga rin. Oo. Kawawa yung kalsada, te. Mababa na ka, te. Picture ako. Try. Ha? Picture ko diri. So, ito yung sasakyan ko. So, ito yung nabili kong car, which is 25 million pesos. Derek? So, hi everything. Charot. So, ngayon dito tayo sa bahay. So, papasokin natin itong isang bahay na ito para makita natin kung ano yung nasa loob best. Pero hindi pa siya tapos. Kaya let's go. Siya parang ba? Ay, ganda pala. So, ito po yung nasa loob. So, hindi po siya masyadong malaki, but it's very amazing. So, magkakaroon na kayo ng anak na 10. Pwede na dito dyan. So, eto. So, ito yung ginagamit nila. Ay! Ay, naman ako. Ay, napuli ko. So, ito yung kwarto. Oh my God! It's very amazing! Ito yung kwarto, guys. It's very amazing. Kung may kami ng deck dyan or whatever it is. Charot. So, parang tumunog na yung kwarto. So, ito yung lavabo. Char! Ito yung lavabo, which is dito po kayo maghuhugas. Tapos yung CR is nasa likod. So, hindi pa siya tapos. Ayan. Kasi yung mga tapos na bahay is, ano kasi guys, hindi na pwede papasukin. So, ito na yung pinasok namin kasi hindi siya tapos. Ganun. So, ito yung bahay. So, yun ako, ganun. So, yun po yung buong bahay. Lumabas ka na ulit. Yan, lalabas tayo baka pagkamalan tayo magnanakaw. Mag-scrap tayo. Ayan! So, let's go! So, Audrey! Ay, di mo de. Audrey? Audrey? Sino yung Audrey dahil? Yung, ano? Ang dami hagano. Kamukha ko. Audrey, kamukha mo. Hindi naman. Sa ganda ko namang. So, it's very amazing talaga yung housing, no? So, sana makatira kami dito. Indit kayo siya, guys. So, kailangan talaga mag-menu dyan ko dahil. Requirements kasi yan ng housing, dapat menu. Kamira ko lahat yan. Ay! Tulo sila kabuok. So, 3 bahay mo. Yung side namin, ganun. Ang dami naman. Yung mga bahay. Indit kayo, day. Nakainit yung